Grabe init. Ayoko na. Hey guys. Nandito tayo ngayon sa Bacayo Sur pala. At mamimigay kami ng pa-blessing. Sino kaya ang machichempohan namin na nakikinig ng radyo? Let's go! Ano pong pinapalambot nyo? Tubig. Correct. Ito ni station natin dito na lang nyo? Dati pa rin. Anong dati pa rin? 93.5. Oh, di ba? Perfect. Marami bang tao dito, ate? Dito lang. Compound na yun kasi. Ay, compound na. Tayo sa loob. Ayaw namin dito. Sobrang init kasi, no? True. Delivery po, delivery. Dito kay sir, pasok. Siya na. Huwag niyo na akong tawaging, sir. Ano ay? Mamimigay kami ng blessing. Ang pangalan niyo, ate? Rachel. Rachel. Ate Rachel. Nakikinig si Ate Rachel. Dahil nakikinig si Ate Ano araw Rachel. yan, sir? Ate Rachel. Dahil nakikinig si Ate Rachel, meron siyang blessing mula sa Barangay LS 93.5! Congratulations! Never! Kalang mani. Pero anong laman ng rep? Wala, ano ako ng bukas ako. May candy sila dito. Kuha lang tayo, sir. Pati yung electric pa nila, Ate Rachel, na initan na. Nakalabos na. Shot yung ulam nila. Ito na lang po. Yan. Dapat yata kasama ako eh. Oh, pwede. Dapat kasama ako. Ate. 1, 2, 3. Ayun. Yan, may t-shirt ka na ate. Thank you po. At yung kanyang gift ay Tumataginting na. meron siyang 500 pesos dahil nakikinig siya sa Barangay LS 93.5. O, picture mo na, Kuya Brad. Tagal naman yung tumawag. Ayan. Tumatawag na sila. Hello, magandang umaga. Oh? Kung nga pala si Papa Renz! Hi, Papa Billy! Hi, Mama Nika! Butik na ako ma-inlove sa boses mo, Papa Renz. Huwag ka magkakamali. Papa Renz, nasaan ka ngayon? Nandito kami ngayon sa Bacayo Sur, dito sa Dagupan City at Papa Billy, Mama Nika. Meron akong good news para sa inyo. Anong good news yan, Papa? Dahil dito sa Bacayo Sur, iisang radyo lang ang pinakikinggan nila. Pasabog ba kayo, Sur, no? Oo. Kamusta dyan? Madami bang mga ano dyan? Madami mga kabarangay tayo nakatutok for today. Oo, madami tayo mga kabarangay na nakatutok ngayon. Kahit alam mo, Papa Billy, Mama Nika, ginagawa yung daan kasi dito sa may sa may entrada ng Bacayo Sur. Kaya medyo nagkakaroon ng traffic, pero hindi stressed yung mga kabarangay natin kasi ang lalakas ng mga radyo nila. 1 million na pera. Oo. Mainit. Hindi, malamig dito. Umuulan ng snow. Pinapawisan na ako sa sobrang init. Eto naman, meron ba tayong nabibigyasan? Meron tayong mabibigyan ng blessing today, Mama Nika and Papa Billy. At napakaswerte ni ate dahil siya agad ang aming nakita na aktuhan na habang nagluluto ang lakas-lakas ng radyo niya. Kausapin na natin, Papa Renz. Ay naku, kakaalis lang niya. Hindi niyo naman sinabing kakausapin niyo kasi. Ate, halika dito. Ayan, ito na Papa Billy, Mama Nika, si Ate Rachel. Mama! Ate Rachel, go! Hi, Ate Rachel. Hello po, good morning po. Kamusta, Ate Rachel? Kamusta ang buhay-buhay natin? Okay lang po, mabeauty. Mama! Totoo. Ate, anong oras ka nag-tune in sa Barangay Alas? Alas 6 po hanggang ngayon. Alas 6 pa lang, pa rin sa alas 6 pa lang nakatutok na eto na dahil dyan, bibigyan ka namin ng regalo ni Mama Nika. Gusto mo ba ng regalo? Opo, sir.
Oo, dahil dyan, itaas mo ang iyong kamay. Iwagay-wag. Iwagal pa. At isigaw kung anong istasyon ang pinapakinggan mo ngayon. Go! Barangay LS 93.5 forever. Ganon. And make sure lang ni ate na tama yung Hello po. 93.5 talaga. Maraming salamat Ate Risha. Ate Risha, isa pa nga yung mas malakas. Go! Barangay LS 93.5 forever. Ayan! Dahil dyan, meron kang regalang 500 pesos! Thank you po. Ate Rachel, maraming salamat. Ano gusto mo sabihin? Maraming salamat po sa Barangay LS 93.5 forever. Thank you so much, Ate Rachel. Enjoy mo ng pakikinig ha. Maraming Opo, salamat. thank you din po. much. Andiyan ba si Papa Ryan? Go, Papa Billy, Mama Nika! Yes. Oh, baka meron ka pang makita dyan, Papa. Let's balitaan mo kami ha. Oo, meron pa talaga at marami pa. Kaya lang ang problema, yung mga kasama ko dito, nag-aaway sila. Nakalimutan nila yung dadalhin nila. Okay, sige. Balikan ka namin, Papa Ryan. Okay, bye-bye! Actually, iba na yung radyo ni Mate. Pagkagising, yun na nga lang, ano na, pagkagising. Tao po! Mother, iistorbohin namin kayo. Kasi si Ate Rachel nabigyan namin ng blessing, nakikinig kasi siya ng radyo. Bango naman ng Ngayon, kukunin namin yung number nyo para kayo naman ang susunod kung sakali. Okay lang po ba? Kung sakali. Kung okay lang po ba? Okay lang. Na makikain. Ang bango ng niluluto nyo eh. Correct. Ay, Ate, si Papa Renz po. Hello po. At dahil ako po si Papa Renz, makikikain ng bango kasi talaga. Okay lang. Ayan. Okay lang ba, 66. Mami? Anong pangalan nyo ulit? Hertrodis. Hertrodis. Saan kinuha ang pangalang Hertrodis? 47. Antique. Ay, ante nyo. Ayan. For the meantime, Mother, ito na muna ang ibibigay namin. Okay, thank you. Ayan. Tapos kinig kayo ng radyo. Ako nga pala si Papa Renz ng Barangay LS. Opo. Kinig po kayo ha. Ayan. Para legit. Puta akong radyo. Huwag niyo sabihin, Mother, kaya bibigyan pa namin kayo ng radyo. Halika. Okay na po. Okay. Sige. So yun, nabigyan na natin ng blessing si Ate Rachel. Hi! Ang Saan ka tanong. pupunta? Bibili ka ng ulam. Mamimigay pa tayo ng blessing, di ba? Opo. So mga kabarangay ha, basta maaktuhan namin kayong nakikinig ng Barangay LS, meron kayong instant blessing mula sa amin. Let's go! Abangan natin kung sinong susunod. Meron tayong nakita, may salon dito. Merong hidden salon dito sa likod. Mother! Sa Barangay LS po kami. Wow! Social sa Mother, naka-tablet. Nagagandahang mami! Mother, ayan. Sa Barangay LS kami, namimigay kami ng pa-blessing on air sa radyo. Ako po si Papa Renz, sa Potpot and Friends, at para ayan, ako yan, nagsasalita. Ako yan. Grabing init pero fight. Para sa mga kabarangay natin dito sa Bayaw Pool. At naghahanap pa tayo ng mabibigyan natin ng blessing. Sino kaya ang susunod? Abangan natin yan. So mga kabarangay, tapos na nga po ang ating field work. At congratulations sa isang kabarangay natin na nakatanggap ng 500 pesos mula sa Barangay LS 93.5 dyan sa may Bacayao Sur dito sa syudad ng Dagupan. And of course, patuloy pa rin po namin kayong iniimbitahan ha, dahil hindi lang mga taga Bacayao ang mabibigyan ng maagang sorpresa, kundi pati na rin sa iba't ibang mga lugar dito sa Pangasinan ha. Pakaabangan nyo po ang team ng Barangay LS 93.5 Dagupan sa inyong mga bara-barangay, dahil baka kayo na ang susunod naming makatok at mabigyan ng sorpresa. Basta patilihin lamang ha na nakatutok sa Barangay LS 93.5 Dagupan. And of course,
dapat kabisado nyo na ang mga programs natin sa Barangay LS 93.5. Nandiyan ang Potpot and Friends from 6 a.m. to 9 a.m. Susundan yan ng Talk to Papa from 9 a.m. to 12 noon. At ang Barangay Love Stories back to back from 12 noon to 3 p.m. And of course, si Ate Jill from 3 p.m. to 6 p.m. para naman sa Forever Requests. So, mga kapuso at mga kabarangay, this has been your Kid and Hagable Papa. My name is Papa Renz. Till next time, bye-bye!